Hi guys, it's me, Nina, and this is my first appearance ni Bam. And we're gonna have a bedroom tour. Here you go, follow us. So this is her door. Hello world. She got this when she was born. Here is her bedroom. So, pasok. So, behind the door is her, anong tawag dito? Instax photos. And then, dito yung changing, ang bigat ni ba? Dito yung changing table niya. Sa play gym nito, pero dyan ko lang nilagay. Kasi, hindi ko alam kung saan lalagay. And also, yung room ni Bam is 11 by 11 lang. So, maliit lang siya. Square lang, ganyan. So, we have this ubi trash can na isinisil niya yung odor ng diapers ni baby. And then we have her little dresser here. Here's all her blankies and socks and mittens and ribbons. And second row is towels, mga extra stuff na pang refill. And then bibs and caps. And then third row is wala ka pa akong malagay sa third row, kaya puro yung mga wipes niya muna. And this is Bam's favorite wipes. Hindi siya hindi siya nag-rashes or anything. And then that's Bam, and this is her ribbon holders or clip holders. And this is her utility cart. Andyan yung almost lahat, of course. Hindi pwede mawala to. Tapos, diapers. Ayan, basta nandyan lahat. Yung mga nasa bottom, hindi ko pa naayos yan, yung mga hindi nakasya sa kanyang damit. And then she has her own lamp. And her humidifier. And lalagyan ng dirty laundry. And lalagyan ng toys. And then this is her mini crib. Malapit na namin siyang i-change kasi hanggang 6 months lang yan. And ang laki-laki na ni Bamski. So this is from NESTIG. Sobrang ganda niya. Nata-transform siya into a regular size crib. Tapos magiging toddler's bed din. Tapos yung daddy niya super overprotective. So, may dalawang camera dito sa maliit na kwartong to. Yung isa nandun sa mga ano niya kanina. Tapos yung isa nasa dito sa curb niya. Kasi gusto ni Ching makita siya like super close. Tapos meron dito sa likod nito air purifier dito. Yan. Tapos ito yung chair ko. Gusto na tutulog dito, diba? Tapos ito naman ang kanyang mga pictures, mga teddy bears. Ito yung teddy bear na may heartbeat niya. Ano na to? Yan. May heartbeat niya. Tapos yung teddy bear ni Tita Bet-Bet. Tapos ayun ang pregnancy test. 4 dapat. Para sure. Tapos ito yung swing niya. And then ito yung yan. Bigyan ni Kuya Joel yung swing. Tapos itong Fiddly Fig Tree from Ninang Yan.
Sobrang tangkad na. And this is her closet. Tada! Medyo hindi pa super organized, pero ang dami niya ng clothes. Yun, mga sa pinaka-top, mga boxes ng kung ano-ano niya. Hindi ko alam bakit di pa namin tinatapon, pero tatapon din namin yan in time. Tapos yun yung first bag, yung Zales, yung ano niya, yung bracelet. Ay, ito hindi ko pa nilagay. Quintas yan ng cross. Tapos, nilagyan ko ng mga ganto-ganto yung ano niya, like labels. Kung gaano kata. Ay, baliktad. Ito, 0 to 3, ganyan. So, ito yung mga maliliit, palaki. Tapos, mga blankies pa, mga bags, mga shoes. Ang rami niyang shoes. Wala pa siya masyadong nagagamit. Tapos, ayun lang naman yung closet ni Bam. Tapos, mayroon siyang play gym dito sa gitna. Tapos, yun lang. And also, ito ang favorite thing ni Bam recently, yung hatch. Andun sa baba. Yung hatch. Kasi, yung panglalabay na nakakatulog naman siya ng maayos. Kaya, happy baby, always. So, ito na po ang room ni Bethany Ann. Ma'am Smile, say bye-bye na. Ay, may hindi pala ako napakita. So, sa likod nyo, please back up, Daddy. Ito ang wall na ginawa ng Daddy ni Babski. Gawa yan ng Daddy. And then, yung mga painting ni Tito Wowie, at saka yung nasa gitna, painting ni Bam, nung 1 month niya. So, yun lang po. So, bye-bye na. Yun lang po ang room ni Bam. Let's go! Bye-bye!